Good morning! Day 3 in Tokyo, Shinjuku. Today, pupunta kami sa Shibuya, guys. Gagamitin ko yung contacts na binili natin kagabi. Medyo may kamahalan na contacts. I have two shades, Nostalgia at saka Gypsy Amber. Yan yung mga gusto kong shade. Yung walang ano dito. Walang like dark na border. Para natural looking pa din siya. And yung prescription ko, guys, $175. Babe, what do you think? Nostalgia or Gypsy Amber? Nostalgia. Nostalgia? Okay. Let's go for nostalgia then. Inopen na to ni Kuya kasi kapag bumili ka sa Don Quixote, hindi na pwedeng i-return. Yung iba daw, walang laman yung box. Inopen na to ni Kuya para ipacheck sa akin na meron talaga siyang laman. Yung diameter nito is 14.1. Doon ako sa mga ganun lang. Kung meron ngang mas maliit pa dyan, yun yung pinipili ko. Ayoko ng sobrang laki. Ang liit lang ng mata ko. At saka kapag sobrang laki, obvious na obvious talaga. Marami silang mga ano dun, 14.5. Yan yung mga iniiwasan ko, yung 14.5. Okay lang 14.5 as long as clear yung border niya. Like, kasi parang yung diameter talaga ng contacts, 14.5. Pero malaki naman yung clear. So, at least maliit lang yung colored na part. Pero usually kasi parang buo talaga, may color talaga. And then I will be using my Lisi as well. Parang yun ata yung right na pronunciation nito na panood ko. Lisi. Para sa contacts. So, merong isa nito na hindi pang contacts. Meron ding ito na pang contacts talaga. Sa Don Quixote, pwedeng tax-free. Pero ito, kahit na may tax, mas mura pa din siya sa Don Quixote. Kasi sa Don Quixote, it's $598. Doon sa drugstore malapit sa amin, $498 lang. Or no, actually, $400 lang. Tapos with tax, $432. Ganito yung itsura niya, oh. Yan. Tapos, iba daw yung ganito sa Japan kasi meron daw talaga siyang parang cooling sensation sa kanya na kung first time mo pa gumamit ng ganito, parang maano daw, mababa, parang maninibago yung mata mo ba. May ano na guys, nag-snack na ng macadamia. Anyway, magko-coffee ako guys. Kahapon hindi ako nag-coffee kaya napanap ako nung hapon. And ngayon, hindi na daw kami babalik ng hotel. Hindi kagaya kahapon ba na bumalik kami ng hapon tapos umalis ulit para dinner. Ngayon, kasi pupunta kami ng Shibuya, hindi kasi like walking distance yung Shibuya. Dito kailangan namin mag-train. How far is Shibuya here, babe? From here? We're taking a train, yeah? Yeah. Ang cute, oh. Ang cute niya. Try natin. Oh yeah, may cooling sensation talaga siya, guys. Pag drop niya, sabi ko, okay, wala naman pala. Kasi sa contacts kasi siya na-drop. Oo, parang ano siya. It's different. Hindi naman siya masakit. Okay lang. Pero iba siya. Kakaiba siya sa ibang ano na nagamit ko. We are ready! Alis na kami, guys. Actually, umalis na kami kanina. Nakalimutan ni Dan ilagay yung magnet sa labas ng door para i-make up nila yung room namin. Lagay lang namin saglit. Buti nila, hindi pa kami nakasakay ng elevator. Yan. Please, make up room. Ito lang yung suot ko. Yes style na naman. Sobrang dami dun sa yes style ko. Naghahanap ko yun ng mga ganito. Lalo na kung ka-size ko kayo, kasyang-kasya sa akin. I think one size lang to. Or kung hindi siya one size small, yung lagi kong in-order sa Yes Style. So, this is from Yes Style. This, konnichiwa. Tama ba ako? Konnichiwa. Babe, is that right? Konnichiwa? Yeah. Yeah. Blazer ko is from, I think it's from Zafood. And then I'm wearing the jeans from JJ's or Factory. And then backpack ko lang. Binakpack ko siya today. Hindi ko siya Kernos body. I'm wearing my Skechers din pala, guys. Kasi we will do a lot of walking today. Guys, nandito kami sa... What's this building, babe? Basta parang papunta doon yung Toho Cinemas, tapos Hotel Gracery. Hinahanap namin yung... what's the name of that restaurant again, my love? Koya. Koyo, I think. Gabbana. Pakita ko sa inyo mamaya. Pero dito siya banda, guys. Dito kami kakain ng lunch. Hindi yan. Ito yun? Oh, yeah. Kyo Cabana. Ito yung hinahanap namin. So, let's go. You got money in your bag? I do, yeah. Ito yung mga pagkain nila. It's open. Let's go. Oh, it looks good. Can we sit here? Yeah, thank you. Ito yung nagluluto sila in front of you. That's good.
Calpis. Ano daw siya? Parang yogurt or something. Ano na? Pirate Coke. It's good. May pa-babe kami, guys. Yan. Dito na yung food namin. Dito ay sa harap. Yan. Kain tayo, guys. Hindi namin alam paano kainin. Parang kukunin ba yun dyan? Here. Hot. Tingin-tingin paano kinain ng iba. Sarap. Parang yung pinili namin na order is yung lunch set nila. So, meron siyang salad yun. At saka yung noodles. At saka ito. Parang ito yung main. And yung pinili namin is pork. Pwede ka pumili pork, shrimp, at saka may ano nga, mochi sa options. Tapos na kami kumain, guys. Nandito kami sa sabi lang niya game. Yun. Ang laki niya. Marami silang ganito, oh. Gusto rin dan i-try yan. Gusto ko mag-try ulit kumuha ng ano, stuffed toy. Pero tingnan nyo, ang laki. Yan. So, 100 per play. Gusto namin yung lightweight lang. Alululululululu. Get that one, babe. Or this one. Try that one. So, kapag 500, 6 plays. No, it's too far away. Yeah. Thank you. Thank you! Guys, we're heading back to the hotel. Kasi idadrop namin si ano. Teddy na naman yung pangalan nito. Idadrop namin si Teddy, guys. Saglit lang. Kasi pupunta kami Shibuya and all day kami doon. Ayun na may magdala nito. Buti na lang malapit pa kami. Hindi pa kami nagsakay ng train. And then there's two. Ang cute. Ito, mas soft to, guys. Sobrang soft nito, oh. Soft din siya, pero mas soft to. So, okay lang yan. Madali lang yan i-ano, ipack. Nandito na kami sa train station, guys. Pupunta kami Harajuku, guys. Harajuku, and after Harajuku, punta kami Shibuya. Do we have to take a train from Harajuku to Shibuya? Oh, okay. All your information will be displayed in English. Purchase a ticket. Alright, we figured it out, guys. Yung arrival station pala namin, Meiji Jingume. Yan. 2 adults, it's 340 yen. Ready, my love? Hey? Please
punch the receipt button. 340. Ang galing kasi yung mga coins nila dito, tagwa 100, may 500 din na coins. Insert money order. How much was that, Balay? That was 50. Okay. Issuing ticket now. Thank you. Please not to forget to take your card. Ah, there you go, my love. Thank you. This one? Yeah. Oh. And we are here in Harajuku, guys. Sabi ni Dan, meron daw sikat na ano dito. Ala, Ichiran Ramen, oh. Agad-agad. Ichiran Ramen, babe. Alright. Ah, that's what we're doing. Tomorrow, guys. Ganyan kami bukas. Punta tayo doon, guys. Tokyo Plaza. Ano siya, mall ata siya, oh, na may mga Tommy Hilfiger, American Eagle, NYX. Laki. Is my phone like a Samsung Galaxy or? Yeah, Samsung Galaxy There's a S10. Galaxy over there. It's Where? Galaxy. Wow. That's cool, babe. Look at that. Yeah. Ganda. Uni case. Tagal na namin hanap yung case ni Dan. Wala. Baka dito meron. Kasi cases lahat eh. S10. We. XX. Or iPhone? 87 iPhone. Dito kami sa ABC Mart, guys. Try ni Dan itong slides na Michael Jordan. Michael Jordan, ha? Yeah. Pakuha kami ng malaking size. Size 9 kasi yan, medyo maliit daw. Meron sila red at saka black. Kinuhan kami ni ate ng ibang size. Ito yung gusto puntahan ni Dan, guys, ay Takeshita Street. Yung nagawin ni? Yep. Okay. Dito to sa Harajuku. Ooh, look at that. On the weekend, it's so busy, you can't even like, you're struggling to walk down it. Yeah. May mga second hand. Okay, can we go here, babe? Brandcollect.com. Second hand shop. Mga second hand, guys. Oh, tingnan nyo naman. Wow. See? Tingnan nyo. Tingnan natin yung mga presyuhan nila, ha? Like ito. 59,800 yen. Ito mga travel bag. 44,800. So, mga ano yan? 22,400 pesos. Yan, mga 50,000. So, 25,000 pesos. Wow. Meron ding iba ang mga vintage na Louis. Yan. Dami, guys. Cute nito. 79,000. Mahal. Ang cute nitong Prada na to. Maliit na backpack. 77,800 yen. Ang cute! Parang siyang, ay hindi siya parang, bucket bag. Yan. Tapos pwede crossbody. Ang cute! Dami mga tindahan dito. Kagagaling lang namin dyan sa drugstore. Wala, hindi ko na naman nahanap yung skincare ni Manay. Tagal ko naghahanap dun. Wala talaga. Hello. Papanood po kita. Magpa-picture. Hello. So, mag-hi sa vlog. Hi po. Hi. Picture ako. Looks so good. Parang ito yung mga klase ng pastry na gusto ko. Binili ko yung original, guys, na para siyang churro. Hindi ko pa siya natikman. Then, got ice cream. Yummers. Try mo, babe. Good? It's like a giant McDonald's self-serve. Tastes exactly like McDonald's self-serve. May laman to eh. Parang custard ata. It's either custard. Yummers. Ito yung mga gusto ko. Yum. Sarap nito, guys. Try nyo. Nakalimutan ko na magkano. Basta itong dalawa. Ice cream at saka ito, 700 yen.
Daiso! First time naman nakapasok ng Daiso dito sa Japan. So, tingnan natin kung ano meron sa Daiso. They should have the phone case. Dito na kami sa 3rd floor. Wala na ako nakitang bento box para kay Baby V. And yung vacuum sealed, parang vacuum sealed bags. Wala din ako nakita. Walay. Ngangi. Tara na, Ito na, nahanap namin. Vacuum seal. Large. Medium. Wait, nalakad na namin guys from dun sa dulo hanggang sa kabilang dulo. Kaya lang gustong balikan ni Dan yung crepes. May gusto siyang kainin ng crepes dito. So balik lang kami. Tapos after nun, na kami, pa Shibuya na kami. Dito guys, Marian Crepes. Patisserie from Harajuku since 1976. Which one do you want, my love? Oh, they have different kinds. May mga sila, tuna. Which one do you want, my love? Traditional daw yung kay Dan, number 24. Yammers? Yeah, it's good. Another side. Yeah. Sarap. Sa gilid-gilid lang yung akin. Sabi nila, parang rude daw kapag naglalakad ka tapos kumakain. Yun yung sabi ng friend na na-meet namin kahapon. Friend niya sa Adelaide. Na-meet namin kahapon dito sa guys, sa Tokyo. Sabi niya daw, rude daw sa kanila dito ang kumain habang naglalakad. Hindi ko sure kung totoo yun, pero yeah, hindi ko din na-notice. Parang hindi ko din napapansin na may mga taong naglalakad dito habang kumakain. Parang kapag kumakain sila, talaga sila ba? Naka-stay put lang. So yung Takeshita Street, kaharap lang siya ng Harajuku Station. Tapos dito na kami, dito kami sasakay ng train papuntang Shibuya. Ticket muna tayo. Dito na tayo guys sa Shibuya. And dito yung crossing, daming tao. Grabe. Nandito din si Hachiko Buddy guys. Hachiko. Here we go. That's him. May nakapila talaga para magpa-picture kay Hachiko. Pero yeah, that's him. Ito na yung crossing guys. Tingnan nyo yung mga tao sa Starbucks. Nag-ano lang sila. Tinitingnan lang nila yung mga tao sa crossing. They have the best view. Punta tayo sa Shibuya 109. Tingnan natin kung ano makikita natin. Sana makita natin yung skincare ni Manay dito. Nasa 4th floor na kami guys. So far, wala pa kami nagugustuhan. Ano lang talaga, lakad-lakad. Tapos akyat, lakad, akyat. Puro damit naman dito. Wala naman ako nakita yung skincare. Dito kami sa Uniqlo. Naghanap ako ng nila. I mean, feel ko yung kanilang mga strapless. I mean, wireless na mga. Maganda na kasi. Okay lang. Yung meron ako na gustong-gusto ko na wireless is yung from Airy ba yun? 1990. How much is that? I said $25. May nakita kaming Taco Bell guys. Ito yung hindi namin na-try sa US. So try natin dito sa Japan. Just lang. Konti lang. Kasi hindi pa naman kami sobrang gutom. Ooh. Hindi ko alam kung anong orderin. Thank you, babe. Yay! Meron kaming cheese. Alright, we'll see. 800, 900 yen ata to lahat. Parang unlimited na ata to. Okay, let's try, my love.
Yan. Good? Alright, dito na tayo guys. Shibuya Mega Don Quixote. Ito yung 8 floors na Don Quixote. Yay! Let's go, people! Grabe, ang laki dito. Hinahanap namin yung chips ko, yung nagustuhan ko na binigay ng isa sa nagpunta doon sa pa-meet and greet namin sa Tokyo ba. Kanina ko pa pinipik to, oh. Kakainis. Dito na kami sa 4th floor, guys. So, yung nandito sa 4th floor, mga damit. Oh, do you need belt? Not from here. Not from here? I think they're like good leather. Ibenta din sila ng mga relo dito, oh. Daniel Wellington. Yeah. Tapos, ano pa? Gucci. Gucci, oh. Gucci, malab. Ano to? May mga jewelry din dito, guys. Ito. 9,900. Oh, that's cute. Ang cute nito, 44. Hindi ko lang alam kung mga second hand ba itong nandito. Alam, cute! Look at that, that tiny one. 7,990. Yeah. So cute. Oh, dito na yung mga bag, guys. Balenciaga. MCM. Nandun yung Louis Vuitton, oh. Gucci. Ang daming Gucci dito. Look at this. Yan. Oh my God. Gucci heaven. Gusto ko to, oh, yung mga ano, yung logo ng, yung luma. Balenciaga. Gucci na tote sa likod. Prada. Ay! Look at that, babe. Ganda yan. Magkano ba yan? 89? Chanel, Chanel, Chanel. So, ito 50,990. 52,000. Grabe, oh, wallet, 143. Tapos ito si Louis, paring Louis. Alright. 149. Look at the difference of the small one and the big one. The big one is 149,900. 140,900. Nagbibenta din sila ng bikes dito, guys, oh. Lahat ng maisip mo, meron sila. Dito kami sa mga, ano, guys, phone cases. Ang napansin namin ni Dan, walang masyadong nagbibenta ng mga Galaxy na case. Ano, kahit dun sa pinakita ko sa inyo kanina na nagbibenta ng mga phone cases, like yun talaga yung mga binibenta nila, wala silang Galaxy. Meron sila lahat iPhone, lahat ng iPhone. Tapos, yung ano nila, pang Galaxy nila or pang Samsung nila is tinatawag nilang multi-case na hindi siya like ano talaga, hulma talaga ng Samsung. Ano lang siya, magnet lang siya. I-magnet mo yung ano mo dun, yung phone mo dun, tapos meron siyang parang flap. Yun lang, wala silang pang ano, Samsung talaga. Yun lang napansin namin. Sa lahat ng pinuntahan namin, walang Samsung. Tapos nagpunta kami sa Galaxy na shop talaga, Samsung Galaxy shop. Wala silang S10. Kasi daw parang hindi pa ata binibenta dito. Hindi ko alam kung naintindihan ko ng maayos si Kuya, pero feeling ko yun yung sabi niya. Dito kami sa Starbucks, guys. Yung pinakita ko sa inyo kanina, nakitang-kita yung Shibuya Crossing. So, yan yung Shibuya Crossing, guys. Ang daming, ano, tatawid dito, mamaya. Hinahanap ni Dan yung ano, kakainan namin ng dinner. Di ba last time nung nag-barbecue kami, hindi masyadong nagustuhan ni Dan. Kasi mali-mali yung na-order namin. So this time, we will go to another one. Pero dito sa Shibuya, hindi sa Shinjuku. How long? 3 minutes? 3 minutes. Okay, that's alright. Where? Left, right?
Left. Okay, let's go. Dito na kami sa barbecuehan, guys. Hindi siya outdoor. It's actually really cool. Parang nandito siya sa second floor ng building. And ito yung itsura. Maraming mga barbecuehan. Parang karinderya. Okay, Wagyu and okonomiyaki. Sorry. Arigato. Merong lalagyan ng mga bags sa ilalim. Lagyan natin yung bags. Update guys, lumipat kami. Why did we move here, babe? They had no cow. Wala silang And beef. beef kanina. So, kailangan namin lumipat. Same, ano lang siya. Yung pinakita ko sa inyo kanina, ibang shop lang. Ibang restaurant. Namula na naman yung dito ko. Inano ko tong kanina, ginanan ko. Kasi may nag-bump ng konti. Nag-order kami ng, si Dan nag-order ng beef, ako ng pork. And then I got another cow paste soda. Same ng kaninang umaga. And then Dan got beer. Yummers. We got our chicken, A Japanese guys. white rice. Ah, radish. Alright. Yep. No, Thank you. Radish, carrot. Yan. Sweet potato ata yan. Tapos may asin, guys. Yan yung chicken ni Dan. Hindi pa dumarating yung iba. Nag-order ako ng pork. Yan. That's good. Ang liit ng serving, guys. Pero masarap. Ang sarap ng chicken. Pork. Ito yung order ko. Yung order ni Dan, yung chicken, at saka ito yung beef nila. Is it good? May chips yung beef ni Dan, so binibigyan niya akong chips. Salamat, babe. Thank you. Oh, that looks so good. Ang total namin, guys, 3, 4, 5, 3. Lahat na yun. Drinks, at saka yung tatlo. Okay ka lang dyan? Pero ang sarap. Promise, ang sarap talaga. Gustong-gusto ko yung chicken masarap. Yung beef na Dan, tinry ko masarap din. Yung pork ko masarap. Masarap yung sauce. Masarap yung salt nila. Really good. Hindi ko alam kung ano shop to pero dito. Dito guys ay dito sila kuya. Sarap. Yan. Parang ano, pagpasok mo, diretso ka lang. Kasi yun na yung ano entrance at saka exit. So, straight lang dun kina kuya. Dito siya guys sa TK Shibuya. Diyan, pasok ka dyan. Dun, merong stairs dun pataas. Tapos, katabi niya is may mga games. So, pasok tayo dito. Games here is this makeup. Is it just here? Oh, games. Oh. Tingnan natin, babe. Open? Push. Yan, mga games. Hindi pala siya yung games lang lahat. Mga more on picture-picture. Mga ganyan pa. Pero merong mga games dun sa harap. Konti lang, mga tatlo, apat lang. Pero ganito, mga picture-picture. Dito kami sa crossing, guys. Ala! Ala! Daming tao! Yung iba nagpipicture-picture dito, kaya lang kami, ang dami naming dala. Ang saya! Saya tumawid doon, ang dami. Dito na naman kami, guys. We're trying to get Yoshi. Come on, Yoshi! Oh my gosh, you got him, babe. You got him. You got him? Oh no! One more? Get his waist. I think he's the heavy one. Meron na naman guys. Oh, check natin yung presyo. Gustong-gusto ko to. Oh, yung ganitong print. Balenciaga, 80. Chanel, oh. 298. 198, 198, 298, 178. May Chanel na boots. Ito. Ang cute! 158. That is so cute, babe.
Yeah. Yung malaki, 320. Guys, nasa hotel na kami. Actually, kanina pa. Siguro wala pang 10. Nandito na kami. Nakapag-skincare na ako at lahat. Nakapantulog na ako. Nakalimutan ko maglagay ng ano dito. Toothpaste. Maglalagay ako kasi ito, oh. Malapit na talaga to matapos. Malapit na matapos. Ano to? May katapusan pala to. Malapit na siya matapos. Tapos yung isa, bumpy pa din. Anyway, I'm just saving my video. Meron lang ako inedit na konti sa video na kailangan ma-upload bukas. Ito try ko to. Meron siyang dalawa, parang lighter color na chocolate at saka itong parang darker na color na chocolate. I think one is, I'm not really sure kung milk chocolate yung isa, tapos yung isa parang hindi ko alam. Pero okay lang kasi sa akin yung mga ganitong klaseng chocolate, yung may biscuit. So, okay lang sa akin to. I-try natin. Try natin tong ito. Kasi ito na lang natira. Apat na lang natira. And hindi ko pa ito na-try. Si Dan kumain lahat. Okay, try ko. Yeah. Ito yung lighter. Yung parang lighter na blue. Bourbon. Masarap nga talaga. Yeah. It's good. That's good. Yeah. Kahit na siguro sa mga hindi mahilig sa chocolate, like ako, hindi ako masyadong mahilig sa chocolate. Kakain ako nito. Kasi meron siyang masarap na biscuit dito. Tapos merong nagbigay sa amin itong green tea. Feeling ko magugustuhan ko tong ng bongga. Kasi meron na siyang, feeling ko, babe, I feel like I will like this so much. Yeah. Because gusto ko kasi yung green tea na chocolate. Like, gustong-gusto ko yung green tea na KitKat. So, feeling ko magugustuhan ko to. Anyway, i-close ko na tong vlog, guys. Sobrang thank you, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next one. Do not forget, be good. Good night. Good morning na pala. Good morning.